eto agad mamaya pa sana ito eh mga kababayan eh kabalikat sa pagtuturo act oh sandali lang po at merong special shout out si Ma'am Gracia Rodriguez pa shout -out lang po sa gwapo kong husband na si Irod nanonood din sayo ay nakita ko nga yung pangalan ni Sir Irod sir Irod nako pagk pagka may merong mga salitaan nagwapo kong husband dyan. nako sir maghanda ka ng ano, uh, pang Louis Vuitton. kay madam, mukhang si madam, eh, um, daayain kang magmol niyan, ide-date ka nyan, sir, ni madam Gracia. Tapos, baka pasok kayo do sa Louis Vuitton. Hindi, biro lang ho. Shout out sa iyo, sir. Um, Irod, maraming salamat po sa inyong super sticker. Oh. Pasensya na po doon sa ibang nalalakpasan ko, ha? Yung mga numero kasi isinisingit-singit po natin, eh, mga bossing. Oh, eto na nga ho, mga kababayan kabalikat sa pagtuturo Act from no comment to no show. <laughs> from no comment to no show. Ano na nangyari kay BP Sara? Madam, nasan ka na ho? Nung huli, nung huli kasi ho nating nakita, parang merong ano si BP Sara dito. Kung sakali man na may sakit, eh magpagaling po kayo sa lalong madaling panahon. Ano po? Dahil madami pa po tayong no comment na re-reaksyonan. Oh, Republic Act RA number 11997 also known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. Masaya po ang mga guru natin ito, ang mga teacher natin, mga bossing. Ano? Authorizes authorize an increase in the annual teaching allowance for public school teachers from 5,000 pesos to 10,000 pesos beginning in the school year of 2025 and 2026. Ayan po. Main proponent introduced the bill in the 19th Congress. Nandiyan po si Senator Bong Revilla, Senator Robin Pabo. Si Robin nandun na Representative Brans Castro, Arlene Brosas, o oh, ng Gabriela, Gabriela, Raul Manuel. Aba si Raul Manuel nandito din ha. O. Oh. Ayan. Sponsor. Senator Bong Revilla Jr., Roman Romulo, Representative Je uh, Joey Salceda at Saldi Co. Tingnan naman natin, oh, kompleto sila. Masaya sila doon, oh. Bong Revilla, sino ba si Francis Tolentino, si Jingoy Estrada, tapos Cheese. sino po ba 'yung isa? Uh, ang ating pangulo, oh. Nanjaan din po si ano? <clears throat> sino pa ba 'yan? Oh. Martin Romualdezo, mga kababayan. ba? Diba? O tapos, ang VP Sara natin, ng uh, sekretary ng Department of Education, Vice President and Education Secretary, Sara Duterte, was absent during the ceremonial signing of the Kabalikat sa Pagtuturo. Galing po sa no comment, napunta na po ng no show, mga kababayan. Kaya naman po ang ating um, edukasyon mga bossing eh sinasabi na late na late na late na nga daw ho. Kaya nung nakita ko yung picture no ng ating pangulo at ni dating sekretary Mar mga kababayan Department of um <laughs> local uh, interior local government oh Sabi ko sa sarili ko DILG sabi ko sa sarili ko, si Mar Rojas, magaling sa edukasyon ito eh. Hindi kaya napag-uusapan na ng ating pangulo. At dating sekretary ng DILG Mar Rojas, na, Mar, ikaw muna kaya ang humalili doon sa ano, sa Department of Education dahil ang ating vice ay eh no show, from no comment no show. Oh, at pinag-aaralan pa kung ano yung mga dapat galaw doon sa Department of Education. Sabi ni Sir Ed Harry, at walang official statement, sino comment, Dakota na mumuro ka inday kay PBBM. Mm. Boss Mark, nasa CR daw, mga tao kaya bakante. Doon sa maisog? <laughs> Sabay-sabay sila doon? Nagwiwiwiwi sila? Mga kababayan? Oy, shoutout natin, nandito na ang nanglilimahin na mukha na si Argo. Argo, shoutout sa'yo inaasahan namin ang yung mga komento na walang katuturan. O, no, ayan ha, special shout out ka. Paano na ho ito mga kababayan? No? Tapos, ang uh, tulak ng mga DDS, mga bossing, presidente ang ating bise. Paano po yun, mga bossing? Kung yung mga simpleng komento Nakakatakot ako dati, hindi. Sabi ko, okay lang, Inday Sara Duterte ang susunod na presidente dyan. Ngayon, medyo natatakot na ako, mga kababayan, kapag ka nangyari yun eh. Ano? Ramdam natin sa BP. Ramdam natin sa ating vice-presidente na kayang tiisin ang mamamayang Pilipino pagkausapang West Philippine na yan kayang tiisin ang uh, Pilipinas pag usapang West Philippine Sea dahil nga po ako ang ang alam ko at ramdam ko doon sa hindi niya pagbibigay ng komento mga kababayan sa usapang West Philippine Sea eh dahil pag medyo humilig siya, siya sa China eh tayo ho, mga kababayan eh madidisappoint sa ating at uh, ano vice Presidente. Pag naman natin sa kanya na maka na pag naramdaman ng China na talagang nakikipaglaban din siya para sa West Philippines eh, baka magalit naman dahil nga may usapan, di ba? Ang tatay niya at ang China. Oh. Ako mga bosa, hindi man ako nakapunta doon sa Resign Sara. Huwag kayong mag mga DDS hindi naman namin pinagre-resign sa Bas vice president. Pinagre-resign lang namin doon sa kanyang uh, pagiging sekretarya ng Department of Education. Dahil nakikita natin, mga kababayan, na wala namang nangyayari. No? Habang nakaupo ang ating vice presidente. Kaya sabi ko, okay, hindi ko isisigaw at hindi naman, hindi naman pagka vice presidente ang hinihiling kong okupahan niya. Di ho ba, mga kababayan? Hindi naman yun. Yung Department of Education lang. Eh kung marohas mga bossing, okay sa inyo? Ano po? O kung sino man na okay. O kung sino man na talaga biyasa ako. Diyan sa, kumbaga, pagiging sekretaryo ng Department of Education. Shout out na lang boss, no comment na lang ako. Sabi ni Warrior X, para kang si Inday Sara Duterte. <laughs> oh, di ba? Ganun lang ho 'yun mga bossing eh. Kailangan umusad ho talaga. Lalo na ho mga kababayan, edukasyon ng Pilipi Pilipinas. Mga bossing, edukasyon ng Pilipinas, late na late na ho mga bossing. No? Late na late na ho. Sabi ni Sophie Games. Ano po solusyon ngayon sa West Philippine Sea? Magdayalogo or makipagdigma? Bakit ba? Sino ba may sabing may makikipagdigma? Hindi ba pwedeng makipagdayalogo ng matapang at ipaalam mo sa kanila yung iyong karapatan? Kayo kasi kapag ka nakarinig ko itong mga DDS na ito, naku nakukukontra tayo sa China. Nakukukontra tayo. Ay! Palitan mo naman, igalang mo naman yung picture ng anak mo. Ano? Palitan mo. Kasi mababas at mababas ka. Ah, hindi ikaw ang mababas yung anak mo. Ha? O. Oh, kaya nating makipagdialogo ng ano? Nang may tapang, nang naipapaliwanag natin. Hindi yung sabi ng China, eh, bobombahin daw tayo. Eh, wag na. Okay na yan. Wag na nating ilaba. Sige, ano na lang. Sabihin mo, okay na. Payag na kami dun. Payag na kami dun sa, ano, sa sinasabi ng China na kapag magpapasok ng pagkain, tubig, at pang refer nung BRP Sierra Madre kailangan magpaalam sa kanila. Ano kayo? Duwag? <laughs> pang, mga, pang mga duwag lang ho yung mga pumapayag sa ganun. Di ho ba? Hindi payag ang ating presidente. O. Oh. Di ho ba? Hindi payag ang ating presidente doon. Dahil lang ang ating presidente, eh talagang tumitindig ho, mga kababayan. Tinitindigan ng West Philippine Sea na talagang atin ito. Oh, ganyan lang 'yan, mga bosing. 'Di ba? Kayong mga DDS, nuknukan kayo ng urong itlog ninyo. Ano? Kapag kausapang ganyan, Eh, hey, sige ha, kayong mga sumusuporta sa gobyerno, kayong mga sumusuporta kay PBBM, kayo manguna sa ano ha, sa digmaan na ganyan. Proud kami. Ha? Huh? Proud kami. Dahil itong kalayaan natin na ito na natatamasa ho mga kababayan, eh utang natin ito doon sa mga bayani natin noong panahon. Kaya po tayo ngayon, eh ano, malayang nakakapamuhay. Eh paano naman ho yung mga susunod na henerasyon natin? Kagaya na lang niyang anak mo. Oh, paano kapag naging sunod-sunuran tayo sa China? Hahayaan mo na ikaw wala na. Kunyari, wala na. Nawala na tayo sa mundong ibabaw. Anak mo na lang ang nandyan. Oh. Babatok-batukan, kakaltok-kaltokan sa mismong bansa natin. Oh. Uutos-utosan ng mga incheck. Okay sa inyo yon. Pag okay sa inyo yon, ang tawag sa inyo, DDS. <laughs> Di ho ba mga kababayan? Oh.